Welcome back sa aming YouTube channel. So, saan tayo pupunta ngayon, man? Pupunta kami sa Clarin. Dahil may aramin kami doon. So, ngayon, nagda-drive ako. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. So ngayon, nandito na kami sa, anong tawag dito na? Zera's Food Hub. Oh, dito. Ay, nakapasarap na. Oh, it's really nice feeling. So ngayon, marami kaming mga barkada namin dito. Galing kami sa school namin, nag-claim ng, oh my God, wow! Sumisiganan yung light. Yes. Dali na, Mads. So ngayon guys, malapit na kaming umuwi. Galing kami sa aming school. Oh, eto si Mads. Oh, busy na busy si Zera dahil siya lang ang nasagol sa amin. Tagalog yan mo? Yes. Oh, yun guys, nandito na kami sa food hub ng Zera's. First time namin gumala. Oo. So ngayon First time may manglilibre. Oo, manglilibre kasi namin. So hindi namin alam kung dadating pa yun. Kami yung nauna. Pagkain sa prank. Aantayin lang namin. Ano to? Mayroon mo yung tissue, ma'am. Oh my God. Yung simot ko. Siya sa sisiyang uyab. Ay, ikato rin ta, ma'am, ha? Bantay lang yung kama. Ito na ikat. Okay. Oo. Sige. Kailan tayo uuwi? Magkuhan lang may o kanang nandito na sila at saka i-ano po namin yung mga menu at mga ano nila kung masarap ba o. Sa tingin ko masarap dahil masarap yung yes. Pag ang ganda ng design nila dito. Ayun. Nakapa. Yes. So guys, nandito na kami. O-order na kami ng napakasarap na ano to? Ganda yung ano nila guys. Oh, 60 na sila. So
sumusunod sila sa protocols na sinasabi ng government, ng LGU. Oh my God! Feel the feel on, diba? Yes. Shout out sa tanging mga nalapas na Jamie. Uy, nalapas na lagi sila. Ala na sa gupit ha, yung mga lilibres namin. Oy guys, nandito na kami. Oh, dito napakasarap ng Phillies Ay, dito. shout out ni Tatong mga nagpasala sa Papi Chulo. Shout out ni Papi Chulo na nito kami. Oh, first time din namo nga, first time din naming nag anong galagala. Oo, dahil ano nga taga Bohol vlog pero taga Bukid pero hoy na ano na kami sa Bukid, naiinit kami sa Bukid, so pumunta kami dito. Kidjiras Thanks yung cashier namin. Oh, hi ate. Oh, diba yan ang cashier namin. Oh guys, kung sino gustong pumunta dito, nandito lang sa anong lugar to, ma'am? Nabangga na po. Inabanga, Southern Inabanga. Oo, ako po Inabanga ko, anak ko ni Mayor G. Dito na, oh, may logbook din sila on. Wow naman. Nakakamiss. Logbook sila. Kita na labas para makita nila kung saan dadaan. Oh guys, doon na daan guys. Sa labas guys, simple lang. Pero dito sa loob, wow. You are speechless. Yes. Yes. Go. Sige guys, babalik kami kapag kumakain na kami, kung i-share namin kung ano ang lasa ng kanilang mga pagkain dito. Excited na kami. Yes. Tingog din dyan, ma'am. Babalik kami mamaya. Yes. Hi guys! O ayun, yung order namin dumating na. Napakasarap tignan yung ginuo ko. Tama mo. Diba? Ito yun. Prato na ito, 65. O diba? Padung na kami kumain. Hi! I am so very excited to eat na. Yes. Yes guys! So, ito na. Oh, yes. Maya lang. Kain na din kami. Ah. So hello guys, ipakilala muna namin yung mga in-order namin dahil social kami at malapit na kami sumikat. Yeah. Oo. First of all, yung unang order namin ay French fries. O di ba yung ano ay tawag to, ma'am? Yung tataran ay serve nila. Chopping board ay masosyal. Ano? O ito pa, marami silang mga bagay-bagay na hindi natin nalalaman kung ano ang ginagawa nito, ano to. So ito pa rin guys. Gunit mo yan. Anong tawag nito? Ha? Anong tawag nito, ma'am? Pizza. Charan! That's we called. Anong tawag dito, ma'am? Ma'am! Pizza na lang. Pizza. Sliced bread pizza. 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 Pizza bread. Hindi kayo kaingon. I think masarap ito guys. Oh, at ito pa rin ang pinaka sarap na sa tingin ko ang pinaka masarap ay ito. Ito ang drinks. Oh my god. Yes. We need to test. Oh, may emoji pa. Atuning bowl. Oh, diba? Yan, oh. Napakasarap, guys. Oh, look. Dito lang yan matagtagpuan sa Zera Food Club.
Food Club, Food Hub di ay. Zera. At yung pinaka maasim-asim na shumai. Shumai na ice. Oh, di ba? Yun oh. Yung ano ba to? Ano to? Pork. Yes, to. Para lungag ni. Si guys, babalik kami kapag kumpleto na yung mga in-order namin. Marami kaming pera dahil yes. Bye-bye. Hi guys! Ngayon, kakain na kami. Yung first na tikman ko ay yung pizza bread.